Gusto niyo bang matuto ng mga romantic words or phrases na ginagamit ng mga Bicolano? Pwes, para sa inyo ang video na to. Welcome sa part 8 na i-translate mo, Bicol-Tagalog Translation. Marahay na aga, marahay na udto, marahay na banggi sa Indugabon. Dahil learning is fun, eto na ang part 8 na i-translate mo, Bicol-Tagalog Translation. Dito sa video na to, mag-share ako ng 15 romantic words or phrases in Bicol dialect. If you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. So, number 1, namumutanta ka. Namumutanta ka or padabanta ka or padangat ka. So, yung tatlong yun ay same lang naman yung meaning. Sa Tagalog ay mahal kita or I love you. Namumutanta ka or padabanta ka, padangat ka. Next. So, kapag sasagutin mo naman yung mga phrases na nabanggit ko, dadagdagan mo lang siya ng word naman after. For example, yung namumutanta ka, kapag may nagsabi sa'yo namumutanta ka, ang sagot mo doon is namumutanta ka man or padabata ka man, padangat ka man. So, dadagdagan mo lang siya ng word na man. So, next is pagkamuot. Pagkamuot. Sa Tagalog is pagmamahal or love. Pagkamuot. Pagkamuot. Next. Napupungaw ako sa imo. Napupungaw ako sa imo. Sa Tagalog is parang nami-miss kita o nami-miss kita. Napupungaw ako sa imo. Next, bata or ilusyon. Bata or ilusyon. Sa Bicol yun yung tawag sa boyfriend or girlfriend or jowa. Bata. Ilusyon. So, sa Bicol yung ilusyon ay totoo. Totoong jowa, hindi ilusyon lang. Next is, iilusyonanta ka. Iilusyonanta ka. Sa Tagalog is parang, liligawan kita or I'll court you. Iilusyonanta ka. Sa ibang part ng Bicol, ginagamit din yung word na muot kapag maniligaw. Pwede rin yung ilusyon or pwede rin muot. So, yung next phrase natin is, pwede magmuot. Pwede magmuot. Sa Tagalog, pwede manligaw. Pwede manligaw. Next, agom. Agom. So, ito naman yung tawag sa asawa. Agom. Agom. Next, hadok. Hadok. Sa Tagalog ay halik. Halik or kiss. Hadok. Pwede mong sabi, kung natangin mo isang tao, pwede mong sabi na, pahadok daw. Pahadok daw. Sa Tagalog, pahalik. Pahalik nga. Pahalik nga. Same goes with kugos. Kugos. So, sa Tagalog naman ay yakap. Yakap. Kapag ginabi mo siya sa sentence, sabihin mo, pakugos daw. Pakugos daw. Or payakap nga. Payakap nga. Kugos. Kugos. Next. Next is
magayon ka. Magayon ka. Sa Tagalog is maganda ka. Maganda ka. Or you are beautiful. You are beautiful. Kapag naman sinabi mo sa Tagalog na sobrang ganda mo, sa Bicol naman, dadalbilan mo lang yung magayon ng on or on. Magayonon ka. Magayonon ka. Next is, kapag sobrang guwapo naman, dadagdagan mo lang ng hon sa dulo. Guwapuhon ka. Guwapuhon ka. So, kung kanina yung magayon, kasi nag-i-end siya sa consonant na N, ang dinagdag mo lang is on. Magayonon. Napakaganda. Dahil yung word na guwapo is nadatapos na sa vowel, ang idadagdag mo is hon. H-O-N or guwapuhon. Guwapuhon ka. Napakaguwapo. So that's it for today. Sana marami po kayo natutunan. Abangan nyo pa po ang mga susunod kong videos about Bicol-Tagalog translation dito lang sa G-Diary.